underglow na ilalagay ko, itatap ko na lang dito sa ginawa ko bang. Ito yung ginawa ko bang, itong pula sa direct sa battery, yung itim ang sa ignition. Ngayon kailangan kapag inon ang ignition, itong palang gagana yung underglow. Yung tap ko sa ignition, yung fuse tap na lagi kong pinopromote. Kumit lang natin, naka-on na yung susi ako. Tapos didikit lang natin sa ground, yung ground kahit anong tornilyo dyan. Yan, okay na. Ang gagawin ko na lang, ididikit ko na lang ito sa ilalim, tapos habaan yung wire, okay na. Tapos na, ganun lang kadali maglagay ng underglow. Sa ilalim, ididikit ko dito nakaganyan. Kailangan walang mabutas na wire, dapat nakadikit lang, walang mabutas, mabutas na pairings. Okay, ganun din sa kabilaan.